Isang poging jeepney driver ang usap-usapan ngayon sa social media. Yan ay matapos mag-viral ang kanyang charming na picture habang pumapasada. Ang magalang at magilo na drive bay, kilalanin sa balitang hatid ni Aubrey Carampel. Matapos sumikat ni na Carrot Man, Cabbage Man at Gasoline Man, viral naman ngayon ang litrato ng poging jeepney driver na bumabiyahe sa Pampanga. na nakuna ng isang Facebook user. Hinanap namin ang jeepney driver. Una naming pinuntahan ang terminal ng jeep. Sa Pampanga. Kuya, kilala niyo po. Oo, kilala ko yan. Abi kay mama sa dengit ang todo ni. Sa tigas na tingalalagi talaga niya, no? Gwapo talaga. Oo. Balo ko. Ikong na yun eh, Johnny Sins eh. Ah. At niya, mga niya naman pangakay. Sabi marami daw nagkakagustong pasahero. Oo, daan na, sobra na sa tingalalagi yan. Sipa mo, ako, kalalagi ko tao, bara-bara ako. Gustong binabayan kahit ng jeep na. Ay, gusto ko, pasimple ko, gigilig ko bagya. Natuntun namin ang barangay kung saan siya nakatira. Isang model nga dapat siya, hindi siya pang model? Hindi siya bagay driver talaga. Pumabiyahe at natsyempohan nga namin siya ang pumapasada. Siya si Angelo Book, 22 years old, taga Silang Cavite. Hindi raw niya alam na kumakalat na pala ang kanyang litrato sa Facebook. Medyo may tuwa at saka gulat kasi hindi ko man expect magaganyan eh. Pero kahit ganyan, medyo masandi naman nangyari sa akin kasi marami yung customer, dumadagdag sila. So minsan kasi nalulunos na ako doon sa mga kayabi akong driver. O pag yung mga sakyan nila, lumilipat sa akin. Naubos na sila ng customer, na. O ito nga minsan, pag dalawa lang dapat yung dito sa harap, nagiging 5, kumakandong na lang yung isa. Nagtapos ng high school si Angelo at dahil sa hirap ng buhay ay napilitan siyang tumigil sa pag-aaral. Nag-car wash boy, nag-messenger at ngayon, jeepney driver. Isang taon nang bumabiyahe ng jeep si Angelo at ang kanyang mga pasahero talagang napapansin ang taglay na kagwapuhan ng tinaguriang jeepney man. Pogi po. Kung ganyan ba naman lagi ang driver, di maraming sasakay sa jeep niya. Pinag-uusapan na sa Facebook si Angelo ang ilan nga raw dadayo pa ng para makisakay sa kanyang jeepney. Punta kayo dito, ikot ko kayo sa Pampanga, manyaman yung mga tao dito. Pero sorry na lang daw dahil ang poging driver, taken na pala. May asawa at 2 anak na si Angelo. Ang kanyang misis na si Vanessa hindi naman daw nai-insecure. Mabait at magalang daw ang kanyang mister. Basta raw driver, sweet lover. Tsaka yun, first meet pa lang namin, talagang nagpabuntis na ako eh. Nabigani kasi ako talaga ako sa kanya eh. Aubrey Carampel, GMA News.